lods, welcome back sa ating channel. May mag-unboxing tayo ng ano, cranks. Weapon. Ayan, ito yung ano mga lods, oh. Ayan, basahin nyo na lang. Model base, material, alloy 6061 T6. Yung BCD nya 104 3068 to 175 mm. Yung haba nya mga lods 175. Ayan. Ayan mga lods, ito yung box nya. Bubuksan na natin. Yan na doon. Dilis ah. Oh my God! Wow! Oil slick. Okay. Ito yung It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! ito po yung so, ano, Shopee. Yan. Weapon. Mga lods. Ito yung ano niya. May tatawag na sa'yo. TV mga lods. Hindi siya yung mama dito sa vlogger na yung mama. Yeah. Maraming nagpalo sa'yo, no? Yan mga lods. Ito yung kasama ng TV. Yan, naka-halotech weapon. Tanggal yung grasa mga lods. Yan. Ito natin sa balot. Shutdown, kaya nyo. Shutdown. Ako tapos. Tingnan natin yung ano mga lods. Break time. Tingnan naman yan. Tingnan natin yung mga lods. Shutdown. Ayan. Ito yung ano niya. Bila mga lods. Ayan. Bibili ka rin dyan. Ayan mga lods. Bolt niya, dalawa, kabilaan. Ito yung kasama niya mga lods na ano, lock. Para dito? Alloy na siya. I-check pa kuya kung pareho yung thread. Ayan. Alloy na siya mga lods. Magandang klase. Para dito yan. Okay mga lods, abangan nyo na lang yung pagkabit natin ito. Pares to sa ano, nabili natin na weapon din na hydraulic brakes. Tsaka dun sa disc natin na weapon. So mga lods, kakabit na natin. Kakabit na natin yung weapon na. Okay na. Okay na. Oh, tera, ay tera. Yun. Oh, tera. Malakas to. Malakas na. Malakas mang loko to. Magaling to. Magaling gumawa to. Bottom bracket.
pala to mga lods sa Quiapo. 3,000. Yan. Yan ang price niya. Sinuyod ko yung buong Quiapo.